Hello everybody! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa akin channel, please don't forget to like and subscribe para lagi kayong updated sa Ang Sayo Ay Akin. Ipagpatuloy natin ang episode 55 ng Ang Sayo Ay Akin. Dahil nga natalo ni Marisa si sa presentation, matamlay ito kinabukasan ng dumating sa kumpanya. Pero bigla itong nabuhayan ng dugo nang may natanggap itong bulaklak galing sa isang investor na gustong makipag-usap at makipag-deal sa kanya. At nang dumating na sa restaurant, si Elise, laking gulat niya nang nakita at nalaman ng isang investor at ang bumigay ng bulaklak sa kanya ay walang iba kundi ang dati niyang maniligaw na si Francis Angeles. Samantalang pumunta si Gabriel sa kumpanya para sunduin sana si Elise pero wala si Elise dahil nakipagmit ito sa isang client. Meanwhile, si Marisa sinabi niya kay Gabriel na ayaw na niya ng gulo na noong pinahiya siya ni Elise sa boardroom wala na siyang iniisip kundi ang gumanti sa kanya. Pero nung nakita niya si Elise after her interview, nasaktan daw itong si Marisa dahil naintindihan niya kung ano ang feeling ng matalo. Kaya itong si Gabriel ay sinabi kay Marisa na she is so admirable. Balik tayo kay Francis at Elise. Si Francis at Elise ay nag-uusap at nagulat itong nang namensyon ni Francis sa kanya ang mga Montilibano. Ito daw yung tumulong sa kanya para ito ay Umonlad, kaya medyo nagpapanik itong sa Elis at ayaw na niya itong pag-usapan. Kinabukasan mukhang masaya si Elis kaya nagtanong si Gabriel kung kumusta ang meeting niya pero sabi ni Elis kay Gabriel, "Why you are suddenly asking this question? Na natatakot ka ba? Nagawin ko sa iyo ang ginawa mo sa akin. Natatakot ka ba sa sarili mong multo?" Kaya sa isip ni Gabriel parang ibang-iba na si Elis, hindi na siya kagaya ng dati. Meanwhile, dahil hindi sinabi ni Elis kung sino ang kamiting niya, tinawagan ni Gabriel si Marissa para alamin kung sino ang kamiting ni Elis. Sa kumpanya itong si Elis, kahit puno ng schedule niya, pinakancel niya ang isang schedule para masingit at magkaroon siya ng time kay Francis ang Elis. Kaya napatanong itong si Pinky kung yan ba ang dahilan kung bakit nakangiti itong si Elis. Habang si Tuti naman ay nag-usyoso nakikinig sa pintuan kaya nalaman niya at sinabi kay Marisa kung sino daw ang boylet ni Elise. Meanwhile, tumawag si Gabriel para yayain sana si Elise na mag-dinner sa labas, pero tinanggihan niya ito dahil may ka ito. Kaya nang tinex ni Marisa si Gabriel na magluto ito ng kare-kare, pumayag na lang si Gabriel at doon na mag-dinner kina Marisa kasama si Baby Chico. Sa isip ni Gabriel, laging nandyan si Marisa sa kanya kung kailangan niya ng malalapitan at masasandalan. Samantalang itong si Tuti na confirm na niya na si Francis ang ilis ang kamiting ni Ilis. Kaya abangan natin mga langga ang mga susunod pang mga eksena dahil itong si Francis ang ilis pala ang magbubulabog sa nakaraan ni Ilis na pilit tinatakpan. Ayan, thank you so much for watching. Kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. Thank you.